At dito yung grave ng aking ama. Yung mga iba, ganun lang na bato. Mag-ano rin kami ng kandila. Knödel ang tawag dito sa German. O, nandito yung aking nanay. Mamaya, pag dilim, pupunta tayo uli sa sementeryo para kitang-kita yung mga ilaw. Gusto namin pakita sa'yo kasi maganda. Maganda. Hindi totoo yan. Nakakatawa. Pumupunta kami dito sa Campo Santo para mag-video ng mga ilaw. Magandang umaga. November 1 ngayon. So, ang lulutuin namin ngayon yung pato. Lalagay ko sa oven. Lagyan natin ng asin tsaka black pepper. Yun lang. Kasi maano na yan, malasa ba? Ganun. Masarap yung lasa ng pato, yung natural na lasa. Kaya huwag masyadong yung mga spices. Mga 2 to 2.5 natin i-bake or ilagay sa oven. 2 to 2.5 hours. 2 to 2.5. Yeah. So ngayon ginagawa ko yung sauce. Sandali pa makita. Isa-gisa muna dito yung sauce. Tapos si Kanya ginagawa yung potato dumpling. Yun yung potato na mash. Tapos fino-form niya, tapos ilagay ko sa tubig na may asin. Tapos hintayin na pagtaas nito, tapos na. Tapos na siya. Knödel ang tawag dito sa German. Knödel. Weich, oder? Ja, ang lambot. Nakakalambot. Ito yung sauce ko. Ginawa ko yung sauce. Yung tumaas na yung dumpling. Tapos na. Tapos yung red cabbage. Nandito yung aking nanay. Sa kalo. Hallo! Dumating. Halli, hallo! Si Liam. Ang hulo pa yan sa amin. Ja, suche nicht. Was ist denn das Deines? Carnotaurus! Kaya tinakan. Ay sus, babalinga ka ng dakaneta niyo. Dann kann man es ja auch. Dann kommt Ja, ilang dirty atang ready ko. Dito na yung aming kakainin. Tapos, magbukas si Jebs ng wine. Anong wine yan, Jeb? Galing ba sa Italian? Italian wine, ja. Yun, binili natin. Oh. Okay. Wow! Ang unahin natin yung atang natin. Yan, ito'y para sa hindi nakikita, no? Yung tinatawag na atang. Ito, dikit, ginawa ng aking nanay. Dikit di Tagalog. Bibingka ba? Malagkit pala. Itong malagkit. Sarap. Kuha pa ako. Napakatigayan din. Ngayon, linisin ko na yung oven kasi madumi. Yan ang trabaho ko after. Mabusog ang lahat. Malapit na kami sa entrance ng Campo Santo dito sa Augsburg. Dito. Isa sa pinaka-old na Campo Santo ito. Parang park, di ba? Ganito. Basis? At dito yung grave ng aking ama. Ganitong itsura ng mga ano dito. Tapos yung ginagawa, ano sila dito, nagpa-plant ba? Ng sari-sariling mga tanim. Maraming tao dito ngayon. wala kayong nakikitang tao pero maraming tao. Kasi dito kapag may tao, marami na yun.
Oo, maraming tao. Hindi lang nakita. Kasi may tao doon. Binibisita ang mga ano nila, mga grave nila. Yung mga iba, ganun lang na bato. Or ano ito, marmor pala. Hindi bato, marmor. Yung mga iba, gusto ganyan lang. May plant. May tanim. Oh. Doon. Wir müssen gut gießen. Ay, siya noch nass. Ang ganda yung ano. Sino kayang naglagay dito? Doch. Hindi ko alam kung si Uma. Ang cute naman. Ist das Yellow. eine echte Pflanze, Mama? This is Deco. Ah. Huh? Tapos ito Wo may man tanim. anfinden, hier irgendwo. Ja. Ganun lang yung grave ng aking ama. Tapos yan ang pangalan Hier, ng aking ama, ng aking lola at yung aking lolo. Dito may sira-sira na kasi hast du, humid kasi yung wall kaya na ano yung wall parang di make ikat. Hindi make ikat ti Tagalog. na tatanggal. Natatanggal, oo. Kaya kailangan baguhin yan. Pati na ito may ikatan. Oh. Bitte noch Nee? dieses, Nag-ano siya? diese Scheine Dinge. Und da kami ta. Tu eine. Mag-ano rin kami ng kandila. Oh, ich hab mich verbrannt. Liam, machst du auch eine? Gibt's einen Liam? Ja, Der kann das noch nicht suchen und lässt drücken. ist doch. Du kannst auch einfach das nehmen. Ikas Jemo. Ja. Das hier da. Das hier da. Das anzündet. Hast dich verletzt, Kami? Verbrannt gerade. Oh, ja, das ist heiß, dieses, ne? Ja, dieses Metall, ich hab da voll... Ja, das Metall. Muss aufpassen. Okay. Und wo wollt ihr das hinstellen? Saan nyo ilalagay? Dito. Vielleicht am Boden oder Sige. hier? Diyan? Diyan na lang? Oh, tsaka doon. Doon. Das dahin. Nein, das hier, das da. Abpassen da. Mal links und rechts. Oh, ang daming kahoy dito sa Campo Santo. Oh, ito maraming ring ano, mga plant. Yung iba may flower vase, tapos may flower. Maganda rin yun. Kanya-kanyang style kung anong gusto nila. Yung iba, ganun lang. May puno lang na ganun or bush. Doon. Ang daming ano. Ay, ang ganda yung ano doon. Yung red na ipapakita ko sa'yo. Du musst zuerst das hier. Yung red na puno. Nee, das hier zuerst. Ganda. Sandali. Tingnan nyo, oh. Red na red siya. Dito bakante. Walang ano bakante itong grave na to. Ay, may simbaan dito. Dito may simbaan. Doon sila nagmimisa. Nee, Papa, siehst du? Sa gabi, ang ganda rin dito kasi lahat ng mga grave may ilaw na candle. Ang ganda. Sabi ko nga kay Jeff kanina, sa gabi tayo pupunta para kitang-kita ba yung mga ano, yung mga ilaw. Ang ganda. Maganda din itong ginawa nito. Ito marmor, tapos sa dito, ano, doon sila nagtatanim kung anong gusto. May flower base. Ito, simple lang, wala silang parang anong tawag dito? Yung marmor. Ganun lang, yung cross lang. Jem? Penyatawag na dagito'y kakastoy. This Grabstein.
Ja, aber wie heißt die? Ich habe jetzt nur Marmor gesagt. Da hat ja bestimmt, ada ti term na dito English ya. Oo. Nakalimutan ko. May term yan sa English. Ay, yung English ko. Nakalimutan ko na. Tombstone. Ah, tombstone. Oo pala. Yung mga tombstone, iba-iba. May marmor, may bato lang. Yung iba, walang tombstone. Ganun, cross lang. Kanya-kanyang style, kanya-kanyang taste at gusto. At budget rin. Kasi yung maganda, nakagaya nito, yung mga magaganda nakagaya dito, mas mahal. Pero yung iba, gusto talaga tanim lang. Ganun. Ay, meron rin palang yung grave na may alad. Ti alad, ti Tagalog ka di. Hindi naaladan nga kasi. Lagay nyo nga sa comment kung alam nyo Tagalog ng alad. Ito. Fence. Ito bakante rin, wala. Bakante dito. Ay, nakaupo lang kami dito sa may bank kasama si husband. si Kamya umalis na. Niya di tulog. Hinatid namin sa bus station. May pupuntahan pa kasi. Si Liam nandun nagro-roller. Naggagabi na. Mamaya pag dilim, pupunta tayo uli sa sementeryo para kitang-kita yung mga ilaw. Gusto namin pakita sa'yo kasi maganda. So, hanggang mamaya. Sandali si Liam. Si Liam, nagro-roller. Nandito kami sa center. Mama. Das kannst du doch selber machen, Liam. Oh ja. Dito kami sa center. May park na maliit. Dito kami nakaupo. Ito yung bus station dito. Si Liam pumasok dito. Fountain ito. Lieber sollte man hier nicht mal einen 100 Glas schlagen. Oh, da musst du aufpassen, Liam. Aufpassen, ja. Sehr viel. Marami daw mga yung glass. Sa summer, inoon o sa hindi sa summer, sa spring inoon nila ito. Fountain yan na naggaganon. Pero ngayong malamig na, ino-off. Ja, lass doch nicht anfassen, Liam. Lass. Bei am day tag glass, among geman. Liam. Bei am day ta. When Oh, win na daw. mit der Philippinen. Apa naawatam dia, Liam? Ich muss das wegmachen. Hast du das verstanden? Ja? Naawatan na ka no, Mayat agarod. Naawatan na, dati kat salsaludsodan na, tibagbagak. Salsaludsodan na paimot kiti Tinatanong kung anong sinasabi ko minsan pag nag-Ilocano ako. Tiya, mas to da? Asa na yun? Anong ginagawa? Ich hab was gefunden hier. Vorsichtig Oh, sein. ayan si Jeff doon. Tikirik. May ilaw pala itong ko. Nag-iilaw. Yung camera. Oo, ready, get, set, go pala. Walang Tagalog ng ready, get, set, go, di ba? Meron. I think, O da Ilocano. Wala. Wala. Alam. Or ilagay nyo sa comment. Anong Tagalog at Ilocano ng ready, get, set, go? Auf die Plätze, fertig, los! Tapos takbo na yung mga bata. Musst du sagen, auf die Plätze werde ich go auf Philippinisch. Das wissen wir ja nicht, deswegen haben wir gefragt, ob jemand weiß, wie das heißt. Wer? Ja, die Zuschauer, die das anschauen, die philippinischen. Also, wie heißt es? Ja, wir müssen warten, bis die kommentieren erstmal. Oh, nandito na tayo sa Camposanto. Ang daming mga ilaw. Gabi, saan? Papasok na tayo, siguro mas kitang kasi dito may mga street light pa na galing doon. Medyo sa mas malalim. Doon tayo punta para talagang yung madilim. Oh, ito ang daming ilaw nitong tombstone dito. Ayong ito ang daming ilaw. Mama, guck mal, das
hat auch viele. Ay, may libro. Da ist May libro, oh. Oh, das ist nicht echt. Hindi totoo yan. Ginawa lang. From marmor. Dito maraming ring mga ilaw. Nakakatawa. Pumupunta kami dito sa Campo Santo para mag-video ng mga ilaw. Mama, siehst du? Hmm? Das ist der Nandito Jesus na in kami der sa likod ng Campo Santo sa may end. At dito may wall. Tapos kitang-kita pa yung sunset, oh. Pero dito sa Campo Santo mismo ang dilim-dilim na. Hmm? Oh, baka may makita tayong multo dito sa camera pag i-replay. Nandito na kami sa pinakalikod ng Ano Campo to? Ano Santo. to? Ano to? Parang shrine ito. No? Ano? Mama, Ah, may... Oo, may ano rin, may mga grave rin dito sa loob nito, mga ito. May ano rin, wer ist das, Mama? grave rin mga yan. Ay, mga ano Das pala. sind auch Gräber, Liam. Und, Ay, ganun pala yun. Jesus war cool. Oh, dito ang daming kandila. Kasi sa taas, yung cross. Cool. Uy, ang init. Pag iganon ko yung kamay ko, mainit. Oh. Parang oven. Nagpudot Mama, ah. guck mal. Ganda. Paggabi, ang ganda. Mag-CR muna ako kasi naiiya ako. Das ist Stiegen. Dito. Ikaw mauna, Jeb, o da ako? Ah, Alia, gusto ako? ay, pang babae yan. Pang babae yan dito. Dito ka. O sige, kayo muna. Oh, darf ich bitte? Merong ano dito, gripo. Pwede tayong mag-igib ng ano dito, yung pandilig ng mga halaman. Dito kami lalakad. Kasi sarado. Kasi yung dinaanan namin, construction kasi. Kaya dito na lang kami sa taas. Dali. Kutong roller. Du musst aufpassen, vielleicht ist dein Stein wackelig, ja? Gibst du mir den Roller? So, Wir sind da. dito na kami. Okay. Oh, sarado. Okay. Kein guter Weg, oder? Von mir. Ah, nandito na tayo sa kalsada na. 6 o'clock ng gabi ngayon. Eksaktong 6 o'clock. Eh, wala nang tao. Oh, wala nang tao. Kami lang tatlo. Oh, ito yung moon. Umuulan na. Kaya bibilisan na namin pag-uwi. Bibilisan na namin maglakad, yun ang tama. Kasi uulan na, oh. Dito na yung tulay kung saan kami nakatira. Malapit na kami sa bahay. Kaya magpaalam na kami sa next time uli. Papu. Bye-bye!